For this problem, ang uh, pinapahanap is recommended minimum rotor uh, diameter. Uh, anong gagamitin natin formula? So hindi naman sinabi na for pumping yung uh, windmill, hindi rin sinabi na for electric generation. So therefore ang gagamitin natin is yung ah uh, theoretical power ng wind yung T T is equal to ah uh, air density times rotor area times ah uh, cube ng velocity so i substitute na natin doon so meron tayong 2.5 kilowatts na power or 2500 watts si sa di naman given yung ating air density. So, gagamitin natin 1.25 kilogram per meter cube. Then, um, hinahanap yung diameter. So, kilib natin na uh, missing yung D. Times anong ating average wind speed. So, mayroon tayong 8 meters per second cube. So, pag sinod natin yung D, pwede i-plug in yung directly sa calcule or uh, i-divide nyo to, multiply nyo, divide, and divide ulit. Then, kunin nyo yung square root ng D, D squared. So, magiging sagot natin is 2.23015545 meters. So, ito dapat yung diameter na, ah... Uh, windmill, to produce this power. Okay, so, para sa problem na to, so, pinapahanap is yung uh, rotor power. So, para mahanap yung rotor power, so, uh, pwede natin i-manipulate yung equation na power coefficient is equal to P sub R over P sub W wherein yung P sub R is yung ating rotor power. So, eto. So, i-manipulate lang natin. So, eto yung hinahanap, kaya magiging P sub R is equal to CP times yung wind power natin. Kaya lang, ang given sa problem is yung diameter and yung uh, wind speed. So, is kailangan muna natin isolve yung wind power. Or, pwede na natin indiretso siya. No? So, P sub R is equal to CP, yung power coefficient nito, which is 0.4 times yung ating wind power. So, ang gagamitin natin sa pagkuha ng wind power is yung theoretical power ng wind. Kaya magiging 1.25 kilograms per meter cube times uh, pi. Then, yung ating diameter na 3 meters. Then squared over 4 times yung ating velocity na 3 meters per second. Quantity cube. Then solving for PR, mga wahan natin ay 95.42587684 watts. So, para sa problem na to, uh, pinapahanap naman yung rotor speed. No? So, given is yung rotor diameter, design speed, and number of blades, and yung expected na tip-to-speed ratio, o yung ating TSR. So, para makompute yan, uh, ang gagamitin natin form na yung formula TSR, is equal to 2 pi r sub r na maliit n sub r all over v sub w. So, isubstitute lang natin. So, yung TSR natin, sabi sa, form, uh, sabi sa problem is 2. Then, equal siya sa 2 pi. Ang ating r sub r, is rotor radius in meters. So, ano ba ang radius? So, given ang diameter na 4, so, ilalagay natin is 2 meters kasi radius siya. Then, kailangan naman natin is NR. So, rotor speed to. So, NR. So, ito yung nawawala, ito yung pinapahanap. Then, ang ating v, do, B sub w is wind velocity in meters per second. So, 3 meters per second. So, solving for n r makukuha natin na sagot ay 0.47746487 293 RPS. So, pag ito yung mga unit, meter and meter per second ang ating N sub R, ay RPS. So, kung ang pinapanap is in RPM, i-multiply na lang natin to sa 60.